Saka ano pala, maipit pala yung asawa niya. Oh, Kaso lang hinahanapan siya ng asawa yun. No? kahit piso daw. Grabe, no? Grabe naman. Asawa ko nga, sa lahat ng sweldo ko nasa kanya. Hindi naman tayo, iwan ko siguro. Ako, ayaw ko ng ganun. Lahat ng sweldo ko sa asawa ko, bahala ka na dyan. Wala kaming kontrol sa pera. Basta, wag mo lang akong Wala kaming kontrol sa pera. Basta may ako, lumabas kami. Pero pag ano, kung alam ng ano, magkatabi na siya agad. Tapos, Basta ako, lahat ng problema, lahat ng bayaran mo. Huwag ka mag-ano sa akin. wala na siyang problema sa gas. Ako hindi naman pa. Wala na siyang problema sa gas. Tapos ng anak ko, wala na siya. Yung kuryente, tubig. Sideline ka, labas mo pa sila Puntang Bagyo, pera ko yun. Masas kami nung una, 6,000. Ang itong pangalawa, 4,000. Sideline na, makuha mo. Dala pang gulay sa bata. Huwag mo sito, talaga mo pork siya. May mga farm din yun, no? Seaman ang asawa yun, pre. Siguro. Seaman yun. Lagi nakakawin, no? Saka kung abroad lang ba, di ba kami na-accord din, no? Seaman yun. Isang sakyan. Pwede mong babae niya sa mata mo. Kaso, yung pera. Kaso lang, mahigpit sa pera yung asawa. Ah. Na utak din yung asawa. Oo, kasi malalaman niya pag Kasi pag nagagastos siya. tirahin ng pera yan, mamaya eh. Mag-iisip, maluwag sabi niya. Maluwag, di. Di mo madali. Kaya medyo ano siya, no? Para rin siya nahiya na gusto niya magbigay pero Pero pang bahan niya isakto. Maisip yung asawa, isipin mo, naglib ako dahil dyan. Sabi pa wala naman trabaho yung asawa. Ano yun? Ang trabaho yun? Wala, Bahay. bahay lang kan lang yan. Tatatlo yan na. Ngayon, pinatid lang niya yung mga bata kasi gagawin. Teacher siguro yung asawa? Ha? Hindi no? Lalaki. Ay, yung babae. Asa, diba? Siguro, ewan ko lang, hindi ko alam. Hindi siguro, tayo ba nandun pa sa kalas sa ano eh. Hindi kasi kan eh, may maliit na bata eh. O sino mag-alaga? Wala, Kaya nga siguro din. No? Sige na siguro. Nakaligtas siguro. Maganda ng ano yun, ang dalaga yun. Oo, may tsura yun. Bumaba na lang ang kakaanak. Ako may dating pa rin siya ngayon. Tatlo na yung anak niya. Bukas daw ata, manong
mo siya? Ay, bukas ba? Hindi, next week ata. Mura yung lupa doon, takbo eh. No? Oo. 1,000 per kilometer daw. Square meter. Square meter. Mura na no. Sa amin 1,500 eh. Pag 1,500, abot ng kunwari ang 100 square meter mo, abot ng ano eh. 250 eh. Diba? Pag 100 square meter lang, hindi. 100 square meter. Ilang square meter daw yun? 270. 270? Oo, tapos may libre pa daw likod sa likod. Yun yata yung taniman ng gulay niya. Hindi, nasa pan din yan. Nasa 270 rin. 1,000. Mura. Mura nga. 1,000 daw eh. Hindi, parang ang binayaran daw na ata nila 211 sabi niya. 17. Tapos may libre daw sa 20 sa likod. Kaya talaga nila. Kung teacher siya tapos nasa 4-5 puta eh. No. Nakabili nga ng mga sakyan. Dalawa, meron pa daw isa yung ano yun?